Orag naga mga ornamental. Dumating na po pala sa proyekto yung order kong imported flower horn fry. Medyo napaaga po ng dating kaya di pa ako prepared. Pero punta na natin. Ang kinaganda lang po mga ornamental kasi nandyan lang po sa labas ng bahay. So walking distance lang po. Puntahan lang po natin. Makukuha na natin. Sige lang nga dito. So ayun mga ornamental, maga po nating na-receive yung order kong imported flower horn fry sa Prieto mula sa Van Aquatic Transshipping Services. Ngayon mga ornamental, mag-unbox po tayo. I-check po natin kung kamusta yung mga order nating fry, kung lahat naman ba okay or kung may casualties, at para mas ma-acclimate na po natin sila mas maaga para ma-release na natin sa tank. Sa mga magtatanong po pala mga ornamental kung anong strain na flower horn fry po to. Ito po pala yung order kong King SRD or King Super Red Dragon Gula, Thailand. Tapos next video po mga ornamental, i-share ko rin kung paano ako successful na nakakapag-import ng isda para makinig naman yung mga newbie na gusto rin mag-import para ma-upgrade yung mga project breeding nila sa mga isda. For now mga ornamental, i-unbox tong order kong mga flower horn fry. Yung gusto nga pala mga ornamental ng flower horn ng King SRD fry, available naman po to. Ibinebenta ko po kasi itong mga ornamental. Shout out nga din pala kay Master Mark J. Tabiso. Tapos kay Master Franz Cedric Tabirao. Mga master ko yan, mga taga Catanduanes, mga mababait. Shout out din pala kay pinsan kong Larry Andrew Molina. Pinsan, ito na pala yung inaantay mong flower horn fry. Check na natin kung buhay o patay. Sana hindi naman. Ang higpit mga ornamental. Pinutol ko na mga ornamental kasi masyadong may quit. Tsaka gusto ko na ma-check yung mga isda kung okay pa. Pero for sure, ayos to kasi magaling naman yung nag-aasikaso nitong mga order kong flower horn fry. May isang patay mga ornamental. As of now, yun pa lang nakikita ko. Tara, ilagay na natin sa tank para mas ma-check na natin kung may casualties.
Shoutout kay Sir Chester Faith Reason. Maraming salamat, sir. Ayos naman po yung mga isda. Safe naman po silang nakarating. Mga ornamental, si Sir Chester Faith nga pala yung kinokontak ko once na nag-arrive na po yung order kong isda from Thailand. Siya po kasi mga ornamental, yung nag-aasikaso ng mga order kong flower horn fry mula VATS facility hanggang sa maipadala sa Prieto Cargo. Tama na ka. So ayun mga ornamental, acclimate na po natin yung mga isda. So far nakikita ko okay naman na lahat. So ayun. Acclimate lang muna natin dito mga ornamental. Mga 10 minutes bago natin i-release. Medyo maliit po mga ornamental pero A few moments later. good na mga ornamental. So ayun mga ornamental, siguro mga after 4 days, pwede na natin i-release sa mga nag-order yung mga fry or quarantine period, yung 4 days. Tapos habang nasa quarantine period, magta-try na rin ako mag-select ng mga maayos na mga fry. Tapos yung iba ikakal natin kasi may nakikita ako mga ornamental na di pasado sa mga hanap ng mga customer natin. So ayun mga ornamental, maraming salamat unang-una sa Bond Aquatics Transshipping Services. Tapos sa lahat ng nanonood, huwag kalimutan mga ornamental na mag-subscribe, hit the notification bell para parati po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. And paki-like and share naman po mga ornamental. Hanggang sa muli, maraming salamat.